Hey guys, what's up? Today we're gonna review this Krytox 205 G0 keyboard lube sa ating Raku V500 mechanical keyboard. So, etong lube na to, nabili ko sa Shopee for 230 yung 3 grams. Tapos plus 18 pesos dun dito sa rounded tip paintbrush. Ito yung ipanglalagay natin doon sa switches nitong mechanical keyboard ko. So yung switch nito, blue switch siya pero hindi nakalagay kung anong blue switch to. Wala sa description siya ng keyboard. So ilalagay natin itong mechanical keyboard lube dito sa aking Raku V500. So kung may gustong bumili na itong V500, actually hindi ko siya nabili sa Shopee mismo, sa seller lang sa carousel, pero ilalagay ko na rin sa description sa baba kung saan nyo pwede bilhin sa Shopee to. So etong Krytox 205 G0, binili ko siya ng 3 grams lang pero may ibang options ito sa shop, depende sa kung ilan ang kailangan nyo, pero enough naman tong 3 grams sa 87 keys. Tsaka pwede rin daw siya, sabi dun sa shop, may message sa Shopee, pwede rin siya sa stabilizers. So ito yung mga kailangan nating tools para maglagay na itong lube. Una, itong pangtanggal ng keycap. Tapos itong ating lube plus yung paintbrush, tsaka kailangan din natin ng tweezers para dun sa switch. Ito yung gagamitin natin pambaba para ma-apply natin yung lube nang hindi natin tinatanggal yung switch dito sa keyboard. Ang una natin gagawin, tatanggalin muna natin tong keycap sa ating keyboard. So yan, blue switch. Ang gagawin natin dito, ibababa natin yung switch, tapos tsaka natin ilalagay sa gilid ng stem. Papasok natin itong brush para malagyan to. Yan, saluhin natin sa 4 na corners kapag apply ng lube. So after 2 hours ng paglagay ng lube, ito yung naubos ko. Yan, ayaw mag-focus. Bakit ayaw mag-focus? Yan yung naubos natin. May natira pang konti. Tapos ito yung nangyari sa paintbrush. Medyo sumabog na siya pero
nagamit naman ng maayos. Maganda naman yung nangyari kasi tumahimik siya oh. Actually wala akong alam dito sa switches nung bumili ako ng mechanical keyboard. Natuwa naman din ako sa blue kasi maingay, pero mas masarap sa feeling yung ganto, tahimik na switch. So siguro sa susunod na bili ko ng mechanical keyboard, yung brown switch na yung bibilin ko. Pero sa ngayon satisfy naman ako dito. Thank you sa JMK. Ililink ko na lang sa description yung shop nito sa Shopee. Tsaka dito kasama na rin yung binili kong paintbrush doon. 18 pesos lang to. Tapos kung interested din kayo dito sa keyboard, may nakita akong pwedeng shop na bilan nyo. Sulit naman din siya. At yun, enjoyin ko muna yung mechanical keyboard ko. Thank you for watching. Have a great day ahead.